Ang Ilocos Sur ang isa sa pinakamagandang tourist spot sa Pilipinas, lalong-lalo na ang Bigan. Dahil sa kagandahan nito, ibabalikan ito sa nakaraan. Pero alam nyo ba, sa kabila ng kagandahan nito ay may malagim itong nakaraan. Sinasabi kasi na matagal pinumunuan ng mga krisologo ang Bigan. Pero sa kamatayan ni Congressman Floro Crisologo, nagtapos ang pamumuno ng pamilya Crisologo. Alamin natin kung paano nangyari ang mga ito. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin mo na ang subscribe button, ilike ang video ito, at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video natin. Simulan natin! Matagal pinamunuan ng mga krisologo ang Ilocos Sur. Nagsimula ito kay Marcelino Mena Crisologo, tinuturing bayani ng Revolusyon at Manunulat. Naging delegado ng Malolos Congress noong 1898 at naging congressman noong 1901. Si Floro Crisologo naman ay ilang terminong naging congressman mula noong 1946 matapos nitong ipagtanggol ang bansa mula sa mananakop na Hapon sa Besang Pass bilang bahagi ng Yusa, Pip, Northern Luzon. Sinasabi na ang kamatayan ni Congressman Floro Crisologo ang naging dahilan ng pagbagsak ng pamumuno ng mga Crisologo. Nabigo din kasi ang kanyang asawa na mahalal muli bilang gobernador. At ang anak ni Floro Crisologo, si Vincent Crisologo, na mas kilala sa tawag na Bingbong, na sinasabing pinuno ng private army ng mga Crisologo na tinatawag na Saka-Saka, ay nakulong. Nakulong si Bingbo dahil sa pagpapasunog di umano ng barangay Ora Centro at Ora Este sa bayan ng Bantay noong 1970. Sinasabing pinasunog ang mga nasabing barangay dahil sa pagsuporta sa kalaban nila sa politika na si Luis Chavik Singson. Ilang buwan matapos mapatay si Floro Crisologo ay naging gobernador ng Ilocos Sur ang mortal na kalaban nito sa politika at sariling pamangkin na si Chavik Singson. Ipinagpatuloy nito ang proyekto na maging tourist spot ang Bigan na sinimulan ni Gobernador Carmeling at dito nagsimula ang mapayapang pamumuhay sa Ilocos Sur. Si Bingbong Crisologo naman ay nagbagong buhay. Naging born again Christian sa kulungan at tinulungan ni Chavik para makalaya bago sumapit ang bagong taon noong 1981. Si Bingbong ay naging konsyel at kongresista sa Quezon City at tumakbong mayor ngunit nabigo. So ang malaking katanungan, bakit namatay si Floro Crisologo? Ano ang ikinamatay nito? Bakit ito ang naging dahilan ng pagbagsak ng pamumuno ng mga Crisologo? Ang sinasabing ikinamatay ni Floro Crisologo ay maihahanay natin sa tinatawag na election-related violence. October 18, 1970, habang nakaluhod at mataintim na nagdarasal sa simbahan ng St. Paul Cathedral si Congressman Floro Singson Crisologo ay bigla na lamang itong binaril sa likod ang kanyang ulo. Para masigurado ay nilapitan pa ito ng isang lalaki at muling binaril at tumama sa bandang puso. Daling-daling tumakas ang mga salarin patungo sa Plaza Burgos. Kung gaano kabilis ang pangyayari, ganun din kabilis nakatakas ang mga salarin. Hanggang ngayon ay hindi pa rin tukoy ang utak sa pagpatay kay Congressman Floro Crisologo dahil na rin siguro sa dami nitong kaaway sa politika. Marami ang nagsasabi na ang kamatayan daw ni Congressman Floro Crisologo ang naging dahilan ng pagbagsak ng pamumuno ng pamilya Crisologo sa lalawigan ng Ilocos Sur. Marami kasi ang nagsasabi sa pagkamatay ng Congressman ay humina daw ang impluensya ng pamilya na nasundan pa ng pagkatalo bilang gobernador ng asawa nito at pagkakulong ng anak nito na si Bingbong Crisologo. Bagamat ganun ang nangyari, sa pagkakahalal ng bagong pinuno ng lalawigan na si Chavik Singson ay nagkaroon ng magandang resulta na hanggang ngayon ay tinatamasa pa rin na nasabing lalawigan.